Ma'am? Ikaw po si Ma'am Lori po. po. Ano po kaya ma'am? Hali po ako ma'am sa J Company. Tapos po, iba pong package from Japan. Tama po ma'am, may aki po kami sa Japan. Si Ma'am Jenny. Jenilyn po. Ayun po. May package po kaya digdi ma'am sa ano ni. Kaya lang po ma'am, sabi po ni Ma'am Jenny, hindi ko po dahil address. And hindi ko po ipangaran sa imo. Sa harong po nindo. Ayun po. Pero ma'am, may ano po kaya to ma'am, may shipping fee po ito yung kulang. Hindi ko na lang po dako ano, sabi ni Ma'am Jenny. Bali po ma'am, hali pa po kaya sa Manila, 5,000 po ma'am si shipping fee. 5,000. Apo. Oh. Ayun po. Nobody on earth can love us more than our parents. Yes, you heard it right, dahil the theme of our car trunk today is about giving back the love for our parents by means of surprising them. Hello world! And hello mga kapamilya! Hello JFS! We are back for another episode of Fun and Surprises at muli ninyong makakasama ang inyong lingkod, me, myself, and I, host Nashil aka Ate Mitch, at samahan niyo ako na maghatid ng good vibes at sorpresa ngayong araw. Follow me on my personal social media account, host Nashil, Facebook, Instagram, and YouTube channel for bookings and event hosting like wedding, dagu, and other events. At magkita tayo sa mga events na yan. At ngayong hapon, makakasama ninyo ang JFS team dito sa Magadap, Minalabak, Camarines Sur para sa isa namang pasabog ng punong-puno ng sorpresa. Dahil ngayong araw, isang maswerteng nanay at isang maswerteng tatay ang nagsiselebrate ng kanilang birthday at guess what? Nais silang sorpresahin ng kanilang anak na mula pa sa Japan. Sino sila? Makikilala natin sila maya-maya lamang dahil sa puntong ito. Let's go! Silipin natin ang mga packages na ihahandog natin sa kanila. Ayan mga ka-JFS, syempre ang una nating papakita ay ang aming birthday sash. Syempre dahil sila ang reyna at hari natin ngayong araw, kahit maulan, meron silang birthday sash. Syempre ang black label para kay Daddy. Hindi rin mawawala ang ating red ribbon cake dahil birthday nila ngayon. At syempre ang message ng ating surprise sender para sa kanyang nanay at tatay. Ang aming bouquet, flowers, and of course meron itong 15,000 pesos. At syempre ang ating cake, na sa loob ng cake ay merong tumataginting na 20,000 pesos. At ang ating birthday banner. At wala yata akong nakikitang chocolate sa package natin. Pero don't worry dahil walang chocolate pero meron pa rin akong trivia. Alam nyo ba kung saan nagsimula ang napakatatamis na birthday chocolates? Tama! Nagsimula ito sa Latin America at sinasabing nagsimula ang 4,000 history ng chocolate sa Mesoamerica na ngayon ay Mexico. Ang unang sibilisasyon sa Mexico na Olmec ay ang unang nakadiskubre ng mga cacao plants at ginawang chocolate. Pero kinakain at iniinom ito, alam niyo ba kung saan? Sa rituals at medisina. Meron ka bang gustong malaman kasama ang JFS? Comment down below kung ano ito at sasagutin ko yan sa susunod nating car trunk surprise. More of this trivia and more of these packages if you continue to support us by liking our social media. Don't forget to like and subscribe to our social media account, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create, we captivate. Ano pang inaantay natin? Maulan ng panahon, tara na dito sa Magadap, Minalabak, Camarines Sur.
Ayan, mga ka-JFS, hello. Nandito na kami sa Magadap, mismong location. Huwag kayong aalis dahil mamaya meron kaming prank. At ano kaya ang prank na ito at ano magiging reaction nila? Syempre kasama ko pa rin ang nag-iisang JFS team na busy-busy sila. Ayan, nakatingin sila dyan sa aming isa-surpresa. So huwag kayong bibitaw, tara na, let's go, let's go. Ayan, let's start. Maray na hapon po. Harong po ni, Ma'am Lorife and Ma'am Benny. Ay, magayon naman ang baby na ini. Maray na hapon po sa Indo. Ini po ang harong ni Ma'am Lorife. Ini po ang harong ni Ma'am Lorife. Ikaw po, Ma'am, si Ma'am Lorife. Ikaw po si Ma'am Lorife. Iyo po. Ano po kaya, Ma'am? Hali po ako, Ma'am, sa J Company. Tapos po, iba pong package from Japan. Tama po, Ma'am. May aki po kami sa Japan. Si Ma'am Jenny. Jenny rin po. Ayun po. May package po kaya digdi, Ma'am, sa ni. Kaya lang po, Ma'am, sabi po ni Ma'am Jenny, hindi ko po dahil address. And hindi ko po ipangaran sa imo. Sa harong po nito. Pero Ma'am, may ano po kaya ito, Ma'am, may shipping fee po. Ito yung kulang. Hindi ko na lang po dako sabi ni Ma'am Jenny. Pero po. Bali po, Ma'am, hali pa po kaya sa Manila. 5,000 po, Ma'am, si shipping fee. 5,000. Oh. Ayun po. May package. Yaw na. Ayaw na po. Sige, mang salarin, mapanara, kulangan na, no, bayad. Yaw sa iyo. Yawan po dyan. Yaw na dyan. Yawan po dyan ang package. Kaya lang po, may mahagad na lang po ako para sa shipping fee. Tali pa po kayo ito sa Manila. Transfer lang din. Bayadan na namin na nindo. Muna, sige mo. Luko ka ng pigpi ah. Mapakit ka, kulang ka. Makadaki, mapapakis-pakis ka, kulang mo ng bayad mo. Pinapos A few moments later. 5,000 na pa yun, Ma'am. Kulang man yan eh, Ma'am. 2,000 lang. 2,000 lang po. Paano daw po yan, Ma'am? 5,000 po kaya sisig. Kulang na po. Nagtago na po pati, ma'am, si Mayan daw. Oh, dagi di para pautag pa Pero po yan, Ma'am. Hindi na ako na mga agunara. Tigahalat mo po si, may tigahalat ka po. Iyo po, Ma'am. Pwede po, pa-receive ko muna po lugod, Ma'am. Tapos tao mo na lang po sa kwarto nila. At siya. Yaw po dyan sa sasakyan si package. Just may papapirmahan po ko sa Indonesia. Tapos sa Indo po nakapangalan. Iyo po. Si kulang po, Ma'am. Tao mo na lang po sa ko at siya. Saan ka po, Mama? Di ba lang po, Ma'am? Papakapapirma lang po, Ma'am. Halata-lata po ba po. Kailangan ko po, girare para sigurado po. 1, 2, 3, 4. Kulang po, sir. Ay, kulang na. Kulang po ng pagmamahal. Walang bagang promet. Kulang. Ay, sige po, sir. Eh, tama yan. Tama man po, Tama. sir. Tama. Pagkita na lang po, sir. Tama ka po kasi receiving form naman. Sabi po. Happy birthday to you, Mommy Losipe and Daddy Benny! Happy birthday po! Lagi po kayo dito sa akin. Palakpakan po natin si Mommy! Mommy, salamat sa 5,000. Joke lang, Mommy! Joke lang yun lahat! Ibabalik ko yan sa'yo, Mommy, kasi bayad na si Ma'am Jenny. Ay ko. Mami, lapit kayo dito sa akin, Mami at Daddy. Dahil birthday mo po ngayon, Mami at Daddy, meron kang matatanggap na, Daddy, this is for meron si
pong hawakan mo, mami, ay ito. Wow! Yan ay bouquet na merong tumataginting na 5, 10, 15, 15,000 pesos! And syempre, mamaya, Daddy, meron ka din cake. Baka po kasi nagtatampo ka. Meron ka din pong cake, Daddy. O, kapit po tayo dito. Mamaya ay meron kaming sorpresa para sa'yo, Daddy. Umiiyak kasi si Daddy. And syempre, kung kayo ay nasurpresa po, lapit po kayo sa akin, kay Ma'am Jenny. Mami at Daddy, taida po kami ba dahil nakakopol kami. Ayun! So, nawagon po nito ang message ni Ma'am Jenny para sa inyo. Nawagon po nito ang message ni Ma'am Jenny para sa inyong duwa. Ready na po kamo? Mama and Papa. Una po sa lahat, gusto kong batiin kayo ng happy birthday, Mama. And belated happy birthday din sa iyo, Papa. Kayong iiyak-iyak rin kami. Sana po, naiiyak na si Mama. Sana po ay nagustuhan ninyo. At sana ay napasaya namin kayo sa maliit na surpresa nito. Pasasalamat din po namin ito sa lahat ng sakripisyo ninyo para sa aming magkakapatid. Sa pagsisikap ninyo noon para kami ay makapagtapos ng pag-aaral. Arami po na grabe ang pinios nindo para sa mo. Kaya sobrang nagpapasalamat po kami sa inyo. Daimi man po nasasabi o na ipapamati sa indo, pero gusto mi pong sabihon sa indo na padangat ni po kamong mahal. Once again, happy birthday po giraray sa indo, Mama and Papa. Ingat po kamo permi, we love you po. May nagtatago si Kimboy. Kimboy, taraguan, Kim. Nagtatago si Kimboy. Mami Tess. Sige na po. Emotional si Mami dahil yan ang dala ng J&S. Hindi lang tayo pinatatawa ng J&S, pero pinapasaya rin tayo nito. Mami, lapit ka po sa akin, Mami. Mami, ilang taon na po kayo ngayon? 62, ma'am. 62. Ikaw po, Sir, ay? 57. Narinig po natin ang message ni Ma'am Jenny na wala pa po sa Japan. At kasama rin po natin ang iba ninyong anak. Mami, si Mami muna po. Meron ka po bang gustong sabihin? Masasabi ko lang, ma'am, ng mga aki ko, ma'am, talaga sobra. Dahil po yung saway. Dirumdum po ang maray ninda kami kaya. Kaya ako, ma'am, naiirak man nga ni ako. Taday ko aram ang kamukha kaninda duman. Maray kami kita, okay lang kami hindi. Dawa mag-sign kami, sige lang kami hindi. Pero sinda duman, sarayo dahil may ma'am naiiling. Sulo lang siya duman, ma'am. Dahil nga ni saro ko, ma'am, mali man ng Korea. Hindi mo na ko inaman. Hindi po na yan. Kaya, sobra man. Ugma ako, ma'am, tanang-surprise talaga kami kaya. Kaya pala ma'am, suba ako pigpaparapita, magbulos man da, magbulos. Ako man, nagpagparasabi ka, taano nga niya ako, para digdi malang magbubulos-bulos pa, sabi kong araw kayo. Wala po talaga kayong idea. Mayo po talaga, ma'am. Tayo. Ikaw po, Sir, may gusto ka po bang sabihin? Tayo lang. Salamat lang sa. Salamat lang. Garo kaya garo kaya mahibi ni si Sir pagkalitaran na siya. Kasi bago nga day pa na po, nagluluha-luha na siya. Mami, ilang taon na po ba si Ma'am Jenny sa abroad? Tatlong, ma'am. Tatlong. 3 taon na po. Yung iba niyo pong anak ay nasaan po sila? Tapos yung isa, ma'am, nasa Hongkong, mayroon degree. Pwede po Yung ba isa ninyo nasa samahan kami? Opo. Pwede niyo po ba kaming samahan dito? Yung mga anak po nila, Mami at Daddy? Okay, ma'am. Opo, lapit po kayo dito sa amin. Ayan, may talaga sila t-shirt. Lapit po kayo sa amin. Sama-sama. Si Puto, Mayo pa si Nonoy. Ayan, ma'am. Ano po yung pangalan niyo, ma'am? Lenalyn po. Ma'am Lenalyn. Ikaw po yung galing din sa Korea. opo. Anyong hasayo po? Ano kasi? Anyong hasayo po, ma'am?
Kayo po, ma'am, meron po ba kayong naisabihin sa iyong mahal na nanay at tatay? More life po. Araw na po rin na yan. Thank you so much po, ma'am. How about you, ma'am? Pang ilan anak po kayo ni na ma'am at sir? Panganay po. Panganay ka po, ma'am. Hindi po halata. Parang looking young ka po, ma'am. Ma'am, ikaw po, ano pong gusto mong sabihin kay mami at daddy? Ano po, na sana dahil sindaman ka makulong. Kaiyan sana mapasok. Ayan na sila! Ayan! Oo, tamang-tama. Marami pa paabot na bisita. Ganon ang karami nagmamahal ka ng mama at daddy. Daddy, Benny at Mami Fe. Mami at daddy, meron po ba kayong gusto sabihin kay Ma'am Jenny? Sige, ingat ka na lang dyan sa Japan. Dahil may ka na iling na persona. Hanggang sa cellphone lang kita nag-uulay. Iyo lang yung kiingat ka. Maraming salamat po, Mami. Ikaw po, Daddy, may gusto pa po bang sabihin? Talagang ngayon ang gustong sabihin si Daddy. Ako niya talaga kaya ang mag-ibig. Ano po? So, manasurpresa po ba kayo ni Ma'am Jenny? Yes na yes, dahil kanina ay bumigay na sila ng pambayad daw sa package. So, ibig sabihin, naging masaya si Mami at Daddy. Pero hindi pa yan mga ka-JFS. Hindi pa yan nagtatapos dahil sa pagbabalik namin ng ilang minuto, matutunghayan natin ang pag-blow ng candle ni Mami Fe at ni Daddy Benny. Huwag kayong babalik sa ilang saglit lamang. At muli po kami nagbabalik at nandito na tayo ngayon sa mismong bahay ni Daddy Benny at Mami Fe. At syempre, dahil sila ang aming reyna at hari ngayong araw, meron silang birthday sash! Yay! Wala ba kayong mga kamay dyan? Mami, yay! This one is for you, Mami. Happy birthday po. And Daddy Benny, belated happy birthday po. Galing pa rin yan sa anak ninyo, si Ma'am Jenny. So, Ma'am and Sir, hindi ko pa pala natanong kanina, ilang taon na po kayong mag-asawa? 33. Wow, sana may forever naman dyan. Pero forever talaga 33 years ng pagsasama. At dahil po birthday nyo ngayon, hindi po kumpleto ang birthday natin kung walang cake! At kung walang blowing of candle at kung walang happy birthday song. Kaya naman, sa puntong ito, kasama ninyo ang mga kapamilya po ninyo, ay kakantahan namin kayo ng birthday song. Kasabay po nun, ay magbo-blow po kayo ng cake. But wait, Daddy, Mami, dahil meron pa po kaming sorpresa para sa inyo. So, ano pang inaantay natin? A 1, a 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Alright! Ngayon po, hawak na natin ang cake ni Daddy at ang cake ni Mami. Pwede bang mayroon po humawak ng cake ni Mami? Mami, ikaw na po, Mami. Yan, para sabay po sila mag-blow. Alright! Ayan, meron kaming 3 cake para kay Mami Fe and kay Daddy Benny. And of course, hindi matatapos ang araw na ito kung hindi nila ito i-blow. At syempre, bago niyo po i-blow ito, make a wish. Sige po, wish muna po kayo. Mami, this one is for you. Daddy, this one is for you. At syempre, sabay nyo i-blow yan. Sige po. Mami, Daddy, make a wish po. And, a 1, a 2, a 3, go! And syempre, sabay po kayo. 1, 2, 3, go! Ayan! Fresh na fresh pa. And syempre, dahil sabay niyong binlaw ang isang cake natin, wala ba tayong makikitang kiss? Isang
dahil belated birthday mo po ngayon, alam mo ba Daddy na sa loob nito ay may manok? Char lang, kasi ang dami manok. Daddy, mahilig ka po ba magsabong? Hindi nagsasabong siya. Pulutan! Daddy, alam mo bang meron na ngayong online sabong? Hindi ako marunong yan. Hindi, very good talaga si Daddy, very good si Daddy. So Daddy, ang gagawin ko lang po ay pupunutin mo lang po ito at meron pasabog sa loob. Pasabog ang pagkakas. Okay po. 1, 2, 3, go! Mami at Daddy, masaya po ba kayo sa munting regalo ni Ma'am Jenny? Sobra, ma'am. Surprise pa. Na-surprise po talaga kayo. Ano Ayun, po? surprise talaga, ma'am. Ikaw po, Daddy, na-surprise po ba kayo? Pwede talaga yun. Na-surprise po talaga kayo. Ano, Daddy? Ano po ang gagawin natin sa 20,000? Mami, Dahil man mga dalawa pula. Mami, pwede ka na pong magpa-parlor bukas kasi may 15,000 ka na. Hindi ako mahilig sa parlor. Parlor? Magpapagupit lang ako, Ay, mga wow! Talaga naman, syempre. Syempre, may pa-pamper day tayo. Kami na lang ang mapapaylo. Ano ba kayo? Sabi ni Mami, hindi na raw kailangan ng pagpa-parlor kasi minsan si Daddy na ang nagugulay at nagsusuklay sa iya. Kahit sa kanya, ma'am, ako nagugupit sa kanya. Ako na rin nagpumulay. Sana all talaga. Ayan, maraming salamat po, Ma'am and Sir. Any last message po kay Ma'am Jenny? Nanonood siya ngayon. Salamat. Surprise mo pa rin kami, Ki. Dahil ka man lang nagsabi-sabi. Nagsasabi na. Kaya pala sila lawag ka sa bago pigilan dahil kami nagbubulos. Bukan na yung mukha niyo, ma'am. Nasasaan? Oo. Siyempre po, surprise na po pag sinabi sa inyo, hindi na yan surprise. So, ayan, mga ka-JFS, isa na namang maswerteng nanay at tatay ang ating sinurpresa ngayong araw. Marami pa tayong surpresa, marami pa tayong nag-aabang ng mga good vibes para sa inyong lahat, mga ka-JFS. Once again, happy birthday, Mami Fe, and happy belated birthday, Daddy Benny. Magkita-kita tayo ulit sa susunod pang episode ng Samahan niyo po sabihin JFS Cuttles and Services. 1, 2, 3, go! JFS Cuttles and Services! Bye-bye! Bye-bye po kayo doon!